Happy New Year! Happy New Year! So hello mga sir, ito na po yung ating welding machine. Binili ko siya sa Raon for only 4,500 and binigyan nila ako ng grinder. Sabi nila may libre, pero alam naman natin na bayad din naman yun. Pero kumbaga pag bumili ka kasi ng package is more cheaper kasi rather than buying an individual machine. So nagtanong ako sa iba, nagre-range siya ng 3,800 to 4,500. So ito, nabili ko siya ng 4,500 kasama na itong grinder. So lumalabas ito ay 3,500. Tapos itong siya is 1,000. So pwede na. Ground. Okay. So ito manipis, ang lata lang. So ito yung angle niya. So sana pagka tunggal ay papalitan ko rin siya ng mas matibay. Welding machine. Chip welding mask. Welding machine. For reference. So this is YamaPro. 20 volts on off fan. So digital din siya. So i-try natin. Ito kala lang din siya. So tingin ko itong tumitimbang to ng mga 2 kilo. Mga 2 kilo siguro or kulang-kulang pa. Magang lang siya. Bigat pa nga yung grinder eh. Very handy siya kung may mga trabaho kang sa matataas or malalayo. Napakadaling bitbitin dahil magaang lang siya. Kaya lang maiksi yung cord na kasama niya, yung holder kasi tsaka yung negative maiksi lang. So kailangan yung mag-upgrade. Saan siya? Kuryente, overheat indicator. So nasa 30 siya. 33 amperes ang binibigay niya. Let's see. 92. 150, 154. So kumbaga reference lang siya. 200. Oh, sobra pa siya. 308 by 300 amperes. Okay yung fan niya.
Gana. May gamit. Ito yung hangin niya paloob. Dito siguro siya lumalabas. Yun, dito nga lumalabas. Basta na siya. Ayan. Lakas na yung hangin na nalabas. Pagdaan. Okay, so bago nga pala tayo magsimula, check natin yung mga outlet, yung gagamitin nating extension or ano mang gagamitin natin kaugnay dito sa welding machine. So chinek ko yung extension na gamit ko, manipis pala, so baka masunog yung extension, so magtos pa ako ng sunog dito sa bahay namin. So chinek ko muna, pinalitan ko yung outlet nya at saka yung socket nya ng mas mataas na ampere. Saka yung wire medyo manipis siya, so papalitan ko rin siya pagkatapos nito. So for now, hindi natin siya pwedeng ibabad dahil baka masunog yung extension. So okay, by the way, hindi nga po pala ako professional na welder, so kaya ako merong gamit ng pang welding dahil nag-aral ako sa TESDA at natapos lang ako nitong December 17. So kakatapos ko lang, kakagraduate ko lang. Wala pa akong experience sa welding sa industry. Meron lang akong training during na nag-aaral ako sa TESDA, PTC Paliparan. So doon ako nag-aaral. Ang instructor ko ay si Sir Dan Bantige. So yun. So nakikita nyo, hindi pa perfect yung mga welding ko. So bear with me, guys. So yun, testing mo natin. Set muna natin siya sa 160 amperes. Ang gamit kong electrode ay 7018. On. Bakasan natin 180 amperes. Okay, so overall, okay naman itong welding machine para sa akin. Malakas naman siya. Okay siya sa 7080, tapos 6011, okay naman siya. So, naninibago lang siguro ako kaya hindi ko pa masyadong gamay yung welding machine at saka isa pa, beginner lang din ako. Ito yung isa sa mga rason kung bakit bumili ako ng sariling welding machine para makapag-practice ako. Personally. Okay, so susubukan ko i-repair itong kulungan ng aso ko. Angat na siya, kakadamba nila. Ayan. So, ano ko baka makasundot.
Saka yung side niya. Saan niya? Okay. So ito po yung 156 amps. Yan. Ito ay 184 amps. Ito ay 200 amps. Sinubukan lang po natin yung mga amperes niya. So ayan po ay vertical up. Pasensya na po sa welding ko. Nagpa-practice pa lang po ako. Ayan po. For reference lang naman. So kayo na ho ang bahalang muscle. Alam ko pong marami kayo mapapansin dyan, pero huwag nyo nang pansinin. Yan po ay for reference lang. Nagpa-practice pa rin po ako. Ayan ang gilid dito. Parang tayo ng manok. So dito binaklas ko po siya. Wala po akong electrical background or hindi po ako electrician or technician. Binaklas ko lang po siya para for reference, para makita nyo po yung loob. So kayo na po ang bahalang tumingin. So yun, ito po yung loob niya. Wala pa akong background sa electrical. So kayo na po ang bahalang tumingin. Pero kung i-compare ko to sa mga ibang welding machine na nakita ko, maliit ito. Masyadong maliit ang laman niya sa loob. So ayun yung loob niya, capacitor. Ayan po. So ito yung buong machine. Tapos ito lang yung laman niya. So hindi ko alam kung tatagal to sa mga commercial work ng continuous welding. So we don't know, hindi ko pa naman siya testing, hindi ko pa lang siya gagamitin. So hopefully tumagal siya. Ayan. Sa mga bibili nito, sana makatulong tong review ko bago kayo bumili. So okay naman siya sa akin dun sa mga maninipis na bakal, dun sa kulungan ng aso ko, na-repair ko naman siya. So hopefully tumagal siya sa akin. So salamat po sa panonood, pagsama sa akin sa pag-review ng welding machine na ito. Sana makatulong po sa inyo, and God bless you all.